Hi guys, welcome back to my channel. At ngayon guys, panibagong araw, panibagong vlog naman tayo. At ngayon guys, andito tayo sa Barangay Puok, Talisay, kung saan kung mayroong battle of YouTubers, suntukan ng mga sikat. Dito may suntukan, hindi, karirahan ng mga sikat, angat sa dagat. Yun oh, yun, preparasyon nila. Tay, ano sabi mo tay? Ayos kaya dagat nyo, linaw. Linaw, yun. Bakbakan. Makaka na, karirahan na. Oh, Saan kayo tay? sa Liluan. Iloan, dito, banda south. Banda sa Norte. Norte day. Yun, grabe paganda nila guys. Yun. Liluan. Oy, subscribe mo YouTube channel at Jubabs TV. Yun, ready na. Boss, mau ni nakuhaan sa Pioneer. Pioneer Epoxy, oy. Asan? Kirin, dua. Yun oh. Ito may ano pala to sa Pioneer. Yung sa nagat yun sa Kunti sa Tintal. Naka-play sa galing ng ano. Detalye ng ano. Yun, sinulog. Liblab Liluan, boss. Pikas. Yun. Aron makakita nga mong congressman. Yun, Congressman, shout out Congressman. Shout out, congressman. Shout out sa mo na. Oh, kita nga itong Yun. Ano team nito? Warriors. Team Warriors. Oh, grabe na. Choy, shout out Choy. Ready na Choy yun. Naghikot na oh. shout out, boss. Programi pamahaw. Oh, pamahaw na eh. Oy, punre. Okay, guys. Kaya pwede tinod doon. Ay. Kaya ready na ako. Nagtutok. Kagabi pa sila dumating guys. Tara. Hangul kamera. Hangul. Guys, oh. Choy, nakakasa mo Choy? Luginsan. Luginsan, oh. Team Cebu. Yun, oh. Sino yung nanalo doon sa ano Choy? Dalagis? Pantera sa SD. Pantera sa Formula Team Cebu. Team Cebu, yun oh. Yun. Grabe. Grabe yung preparasyon nila Choy. Shout out Choy. Jubabs TV Choy. Dakog mata. Jirin Talusi. Amo raman lainon ang nakadaog og napildi ha. Balag inyo ning area pag mudaog mo amo yung balhin dito sa pulod nakadaog. Okay. Lain kay sagol mo sa kuan. Ang makapildi pwede na sa putang ninyo. Ha? Okay. Lain kay magkamuro din yan nakadaog na andan mo na. Amo ka na nakadaog. Pulod yung nakadaog mo sa pulod. Silyo. And guys, mamaya ito preparasyon pa lang. Yung iba galing sa Luginsan, yung iba galing sa Norte, sa Liluan. Kagabi pa to sila guys. Guys, andito na tayo sa Puok, Talisay, kung saan gaganap ng Pangkatol. Okay guys, testing na sila guys. Bye guys. Hi guys, shout out guys. Na? Kalipay sa people. Nimuli na si tatay ko. Tubak. Mau ni sa team Cebu. Oy, Jubab Wala to. Cebu. Ayi. Jubab. Wala oy. Jul. Oh, pero Hey guys. Tuduhan na guys. Tara sila guys oh. Mga way gamit. Gamit. Bisoong tabi. Shout out. Kumusta ang preparasyon? andam gabi ka final briefing instruction sa mga members na kompleto. Okay kayo na salamat ka sa suportan sa mahal na gobernador na mag-ihatag sa ulang kante. Kain kami pesos. Ay kami nga malabo. Kain kami yun. Lima ni Mio Samsam. Lima Kutsialis. Na ubusan pagpanuho sa ating mga kapitan.
kwento mo yan. Sa mga iyang mga konsyalis. Nagkasin tarong tiyaga kay taon-taon ka na bakante gumikan sa COVID-19. Correct. Muna nagpasalamatan ka sa pangalian ni Senyor San Pedro ang ating patron itong pista karon. Na mauna na nanginaot ang unta may panahon. Yun. Kanta pedaga to. Okay. Salamat. Akong executive committee dito sa Bangkaton o Bangkarela. Okay. Salamat. Kusam. Hoy, shout out, konsyal. Hoy! Shout out! Ana, kwarta. Kwarta na! Mga komite. Hey, Jobox TV. May gamit. Jobox TV. Balik ba? Balik ba? Balik ba, balik. Kita mo lang. Jobox TV. Shout out. Pubuan ni mo kanumi. Shout out. Kanimo kay Bangkaton. Shout out ba shout out? Shout out. Pra, lasa kalam. Shout out po, di pa magkainom, sirip ka to na. Oh, gilain. So guys, oh, ito mga komite, wait a minute. Okay guys. Okay guys. Oy guys, asa mo nga team guys? Overtime. Overtime, team overtime. Sa asa ni nga kuan? Sa lugar Kamutis. Kamutis? Yun. Tudila Kamutis. Yan guys, layo pa. Way pintal ngayon na. Team overtime of Kamutis. Galing to bamatlo ko sa mga bata. Palihog lang pinabangay ta. Mga mama, mga papa sa mga bata. Huwag mga face mask, palihog lang. Palihog lang yun. Palihog na mo niya, awa na din kapainan. Ang atong barangay maghatag og face mask. Iyak ka mo diyang mga members o ba na to, pamadlong mo sa mga bata. Pamadlong, butalo mo, pamadlong ka natin ang face mask. Palihog lang. Tomorrow yun ang third prize, 10,000 pesos. Ang sponsor si JCL Sato. Ito na tayong makina. Marine engine, 7.5 horsepower. Ang sponsor ni Semester and Mrs. Aldwin Baldwin. O plus mga atong mga sponsors, ang Treasure Island Industrial Corporation, nga na mga gamit sa dagat, pintal, o sa mga premium paints. O pangitaan ng butanganan sa basurahan. Anang basurahan ninyo na, pakita na. Palihog lang ha. Yung katong baroto nga na-resto na ipagkain mo. Bili ka bilyo. 15.9. Palagay katong mga Team, team. mga baroto nga na-upload. Asa ni lugar? Asa ni lugar? Dote pangalaman panghatag. Usa sa mga sponsor. Hey, Kabilyo. Sure, shout out Choy. Taray. Pluto, gahi. Tayo pre. Treasure Island Industrial Corporation. Kung sa mga giveaway sa ito, sama sa mga premium page, para sa mga panagap ng pintal, pinakay Toxie, Treasure Island ni Toxie, o mga t-shirts ipahatag ka rin. Kung saan sa itong mga sponsor, kapatlong ba sa mga ayaw? Tali Bolo, palihog lang. Usaingan sa ako na Tali Bolo, palihog lang. Interviewon ka. Buhay na. Salamat tayo sa itong mayor na lahat sa 5 project ng masalita. Liluan. Namin nagtatablasan ng Manila. Manila ba? Mga padyang sa mga bayon, pero na-aprobahan ni Mayor Samsan. Interview mo to. Mark Tapdasan. Di ba puli-puli makina? Ako pabot. Oh. Why puli-puli pabot operator? Usara kayo operator sa takapambot. Oh. Pero operator. Na. Interview na.
Oh, music siya to, music to. Ila to. Shout out, go. Yes, Team Poseidon. Para Operator! Piloto! Wala di sticker. Piloto. Unsay nga sa kuan ni? Ito yung piloto! O, tara rin naman rin. Ayaw, pa kanina. Kuha pa kanina mong mga babae. Sumo? Ay, hindi. Sumunta kanina. Tubang na. Singan, Choy. Brian Danyo. Team Poseidon. Hi, tani ya. Dito at sa makina. Height. Shout out Jobax TV. Liluan mo, Chino. Oh, Team Liluan. Yun. Team Lapu-Lapu, Liluan. Team Lapu-Lapu, Team Liluan. Ayan na. Kawit. Magpatinti ko. Para sa nila. Boss, okay ko. Boss. Ako ba nan? Bawaran ni kabuga to, no? Yo, ayan ang sukay. Dito yung tayo. Bawaran ni kabuga. Tara, naalang kuan rin, boss. Ako nag-hipos, boss. Pilot! Say pilot rin! Team Warriors. Isa piloto! Ikaw! Say nga ni mo. Piloto! Kasi piloto! Loto, huy. Hoy! Eh, pilot rin. Piloto rin! Asan ikaw? Piloto! Wari pa! Tingnan! Okay guys, dito tayo sa Pook, Talisay. LG of Mocabo. Ito na guys, mga komite ng Bangkaton 2022. Ay! Okay, labot. Ah, si Balik! Interview na rin mo si Kap. Oh. Kapatid Kap, interviewon ka. Kap, kumusta ang kuwan, preparasyon, Kap? Ayos lang. Ayos lang, basta nakaka. Ago! Shout out! Mamiloding! Oh. Happy ka. Okay kayo. Chairman, good morning. Kumusta? Okay kayo. Hi Brad. Kumusta ang preparasyon, Chairman? Okay na ta. All systems go. Okay, set na. Set na ta. Maabot na lang ta sa uban. Okay. Hi sir. Good morning. Horsepower. Choy, shout out, Choy. Si Mr. Mrs.
Asam gikan sih. Asam gikan. Danau. Team Danau. Team Patira. Shout out Choy. Tara Choy ay. Corporation. Lahat ng mga pintal, mga epoxy, t-shirts, face mask, o gumanta. Okay. So, padayon ta. Siya ang pinirapatron tungod sa iyang talikon kay kundian sa langit o sa kalimutan ang suki ang ipakuman malakay kita sa sakayang ni San Pedro. Bangun. Kisay number 8, palihok. Number 8. Jay, number 8, Jay. Number 8. Isa. Isa. Number 8, number 8. Pila tayo height? Pila height dan? Anong lens ba? 17.1 din. Yung mga pambot. Again, itong pambot number 21 hangtod 26. Palihog doon ta diri sa registration area. Shout out. 21, 26. Okay, katong nakakuha na sa number, ala sa tubangan. Katong doon na number, palihog lang. Anhan na mo sa tubangan. Ang tubangan lang. Surprise, 10,000 pesos. Honorable JSL Sato. O Osaka Marine Engine 7.5 horsepower. Ang sponsor, Mr. and Mrs. Allen Baldwin o ang atong Treasure Island Industrial Corporation na may nahatag sa atong mga pintal, epoxy, mga face mask nga kuha. Nato sa pasalamatan ang atong SK Chairperson, Ivy Retan, Dong Ivan Retan, o mga kaubanan, atong Shout out, Tinanggan Pinanski. Kapitan nga mo nangusok nga madayo ng atong pangkaton 2022. Honorable Osmondo Gabriel Jr. O mga sticker opisyal sa barangay. Okay, ready na. Aron nga mga gamay na instruction para sa ruta ninyo. Sa ruta ninyo. Go. Basta go. Dada pa mo. So, Ready na go. Ready na. Ready na. Video ni Jubas TV oh. Oh, daro din. Okay, video. Asa mo chay? Asa talisay ra chay? Oh, talisay ra ta. Abapo ra ko. Kalipo ra ko. Cesar oh, parente ra Cesar. Karoto 22. Rider. Oh, rider oh. Jubes. So kanon nga Ano di, wala na apil. Apil mga tutong. nasa bola number 1. Gamay ka. Team Liluan. Yo. Ikaw man, boy. Abay.
Ano, lumis ka, Onoy. Sana all. Wash out, Nay. So, Okay, nag-reserve ka. Also, okay.